بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palangguan sing kami haram Islam, alhamdulillah, yadto na maid kato taniyo in bulan mulia. Amoin kaiibukan, kauukan si mga bariman, mga dapat amoin di na makabutas kanila sabab sin launta bidda in pag-ibadat doon halawman niya. Sumagawa yan na sinalising kami, tidak kasusah, masi-masi, ang mga sila amin mabaya, ini manugpaki kaniya, na biya ini wala sinabugto bang mutaluson ganapan sinunong adlaw habulan Syawal. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, amin sa kira-kira imbistahan yan tuya kau sin nakapuasa, amin ibusan sin tahun, alhamdulillah. Na manjari hawaktu ini insyaallah panagnaan sing kami ini amin umalupkan yung hawaktu ini sarta yariin guru mulia amoy in tumagna sin pakarajaan na to puasin ini bulan Ramadan yari Sheikh Jamal Munib laung kakabiaksahan na sing kita niyukatan mahang magpakari sabab si namin kasasawan niya dito ha amoy in Davao bukon kasasawan laung ta parkala ununo sa sumagawa siya in nagkakapot sin pagkala pagmadrasa rito, iwan na sin pagkarajaan sin kahalan sin mga muslimin doon na Davao, alhamdulillah, sampay in siya ini dito muna, lang ka, hindi sa kita makatanam, hindi siya makalamod din di kato. Laniyo, sabab yari siya rin di ubdok hula sin ini, hula ini, alhamdulillah. Manjari waktu yaon ini, insyaAllah, dahil mga maudo, amoy in kawayaan, sing kami kaya minno-minnohan na doon yaon tungod paparkala long ta ini Islam iban sin ini kawi halawon sin ini dunya ini insyaallah subhanahu wa ta'ala amin tagnaan niya kato tanyo na manayong kita niyo marayaw waktu ini sabab na ini biya na sinari arkala ini matawad-patod din wala nakahati manusia sing kahalan so abid to itukbal na mo in Sheikh guru na to kalasahan, mayroon na ruwaing daing kan Sheikh Jamal Munib pal ito padal siya na to maskura. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna rin hakataan mga tema hud ng agama Islam di nasin agisin guru tanyo kain na alhamdulillah ini mga panagnaan daw ta sinamin pagbay matakising kita niyo then di programa tanyo Hanidaul Islam at tungod sinamin biya mga long ka pagpatumtum tumtumi pahang katao insyaallah subhanahu wa ta'ala bang maning kakahinang taniyo amuin papagbarakatun kato taniyo sintuan taniyo Rabbul Alamin amuin mahilang din ang mga ikabugat sing karayawad taniyo adlaw mahuli insyaallah subhanahu wa ta'ala mga tayo manghud ko agama Islam bang taniyo biya mga long ka dungdungan marayaw sin bulan Ramadan sa kaula-ulain hinang taniyo di agun tukot aming pagyanong simbahasang galis the spiritual aspect. Spiritual aspect sa Jakarta. Kaya sabab yan ang lingkato taniyo magkasaapang hati sa kaula-ulain Islam ini dia wala na dihilan niya in amuin pagdunya. Wala na dihilan niya in pagdunya. Muna-muna mga tayo mamut ko agama Islam. Bang taniyo dia mga dungdungan empowerment sin Allah subhanahu wa ta'ala inapo taniyo Adam to anja. Ako taniyo Adam uning bita sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Wa idkunna lil malaikati isjudu inni ja'ilun fil ardi khalifah.
wala imyanin Allah subhanahu wa ta'ala, inni ja'ilun fil jannah. Fil Jannah. Kita inni ja'ilun fil ardi khalifah. Fil dunya. Fil dunya. Fil dunya. So, sa kaula-ula bang mo aturun in kuan ini, atin ni maksud in ako taada, masal kaya panjarisin Allah subhanahu wa ta'ala, in siya asal palahilon mari pagwawasin dunya, so kaya maalok niya in ano in amin, pagdunya niya. Pagdunya niya. Wala siya iyan sin Allah ta'ala, inni ja'ilun fil jannati khalifah. Amin magpaon ako halaw sin surga, amin khalifah. Sumagawa sin Allah subhanahu wa ta'ala, di mana niya, amin mari pagwawasin dunya. Sa di na kita magtaki-taki, sinamin parkala ito, biarin yung kagawa niya din halaw sin surga, sabab mahaba ang bukit tumawdo, bang mga paamon niya yan, sa atin niya maksud, mari palupa, amin mahilang siya khalifa. So, in kay manan kasi rin katutan yung mga tayo mga ko agama Islam, nasa yung panghati nila, yung pangalan nila, yung agama Islam, amuin di na manjari dihilan halga in pagdunya. Ang na rin katutan yung sambilong niya, amin maghimumungan diyan, dunya rabayan. Dunya rabayan, yan nakita magpalagusin hayan. Inamin heto. So ang nakita amin Muslim dihaon, matod na rin mga Muslim dihaon, amuin long ta, long ta biya mga ibarat, pagdunya, kaya rin na sinaming pagdunya. Pag ibarat biya mga long kagihayan magsasakatan, nahawihan sa kita niyo. Hawihan sa kita niyo. Sabab, sinaming nagsaing panghapitan niyo in Muslim, akan nakita niyo biya karisin Allah subhanahu wa ta'ala pawawasin dunya, supaya kita niyo amin mag-amulay sinaming dunya. Amin, katuntuman pinambuk, kaptangan sinambuk alim, yung Muhammad Al-Ghazali, yung Muhammad Al-Ghazali, long niya kaunong sinakal, in kita niyo biya panjarisin Allah subhanahu wa ta'ala, mari pawawasin dunya, sa kaula-ula, biya alam niya sinukaman niya, hambuk bay, kaya panjarisin Allah, mambuk bay, long niya amin, long sin amin, ama mo kayo mo uto, na yari tako hinangan bay, malingkat. Na, kauno ba niya sinakal, amin anak niya, walillahi matalal, anak niya, hinangan niya, bay, biya lingkat ulo, minjariin siya maghula dito a quarter. Sin mga kumbukul siya, amin humula ko siya, bay, mulahon niya. Diyan ko na lang yung hantang niya, yari in dunya mga tayo manghut ko agama Islam. Bukun, in dunya, mga tayo manghut ko agama Islam. Continuous ini sinamin ko, sugpat ini magtupa adlaw mauli. Oo, ang kanila to halong sing Quran. Wayrong saan akan kabakan mo halong sing Quran, bang masabutin dunya, masabutin akhirat. Bang masabutin akhirat, masabutin dunya. Bang masabutin narka, masabutin surga. Bang masabutin surga, masabutin narka. So, dia ini manggil katut kani, amin sa kaula-ula, mabalan, apikilan, sin tiap-tiap ang katoring katut kani. Mabalan sa tiap-tiap ang katoring katut kani. In Quran, bang mo aturun, amuin, kamatawaran siya but halaw sing Quran parkala adlaw mahuli, parkala akida, parkala amuin law parkala sinamuin na siksa alaw sing narka, parkala sinamuin mga kuan, amuin mga karayawan halaw sing suga. Yan tulog si mga sila ulama, hasupaya mabalance halaw sing uta. Amuin di sabmay lang, impag dunya ta, ma-abuse tayo adlaw mahuli. Ma-abuse tayo adlaw mahuli. Sa kaula mag-balance lihay ni mga tayo mamud po agama Islam. So yato yun amuin kuan. Akan ni Allah subhanahu wa ta'ala, biyandaan ni mga tao. Imano siya amin haayat. Parang sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi may ya'budullaha ala harf. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harf. Fa in asabathum khairun, itma'an nabi. Wa in asabathum fitnatun, inqalaba ala wajhik. Khasira dunya wal akhirah. Khasira dunya wal akhirah. Kita ni parang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aun din mga tao, sin Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagkag-ipon nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, nangingidkid. Nangingidkid yan. At niya, haed siya. Nabangga mga aong karayawan dumatong kanya, masan niyang ipag-aaraman siya. Sumagawa, bangga mga kugdalan siya fitna, yung pusi pag-aaraman niya. So, yung pagkabalance, sinaming kuwan niya. Yung pagkabalance, sinaming pag-aaraman niya. So, in Islam, asal balance yan. Amin expected mo, man, kung di hawa ko sindunya, asal ang sadya yan, amin panesting, dumatong kay mo. Asal amat yung beauty in life, law si magbabasa ang galis. Lingkat sing kamoy, pasababong, mayroon pa listing kayo mo. Sin Allah subhanahu wa ta'ala, sambat sinambukalin, diya diin kaingat mo sing karayon, bang mayroon kangian. Di mo lang na mapinig, hindi lang marayo, bang mayroon nilang mangi. Di mo mapiligin doon, bang mayroon adlaw. Di mo mapiligin doon, bang mayroon, atin na sa kaula-ula, ang kandaaw positive, negative. Positive, negative. Nawas sa kaumbukuan, ang kandalaw niya awnin doon, pasal awnin adlaw. Awnin adlaw. So yeah, amat din mag-balance ka ito kanong mga tayo mamutwa ng Islam. So in lingkat sin amin agama niyo, kaya kali kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala papawadun niya, mag-amulahi.
sinamin pagdunyatan niyo. Makamulahi sinamin pagdunyatan. Di kami manjari pasaran ini. Di kami maganjari. Ito na mahal kasi dunya yan. Kaya tingkuan niya. So, amat tinamin din ang mga hadis in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin na misunderstood sing kaibanan, natawakan, nagmali ang panghadis sing kaibanan. Amin hadis in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Riwayat din kan Ibnu Umar. Law sin Ibnu Umar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bimankibi. Akhadha bimankibi faqal, kun fid dunya ka'annaka garibun abirus sabil. Wa kana Ibnu Umar yaqul, idza amsayta fala tantadhir sabah. Wa idza asbahta fala tantadhir al-masa. Wa khudh min sihhatika li maradik wa min mautika li hayatik. Wa min mautik. Kita tahu min hadis ini mga tayo mahud ko agama Islam. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, law sin Ibnu Umar, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya putan niya dia Agawa. Agawa. Kuni corrector mo, Agawa. Kaya putan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in Agawa ko, ang pakulong niya iyan, kun fid dunya, kaan na kagaribon, abirus sabil. Gila nga, aw na yung ginhawabaran mo, sa kaula-ulain ikaw, amuin taudakang. Long sin mga bahas, long sin magtatausog, taudakang, amin foreigner. Foreigner, stranger. Aw, abirus sabil, at tawag, di lumabay sa diyak ko rin iyain. Mahapit-hapit sa diyak. So, ano nga yung makatahabisin yung mga tayo, mga magkuha Islam? Ilingkat sin hadis. Muna-muna, amin law si mga sala ulama, amin, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam akhadha bimangkibi. Amin kaya putan niya bihan. Ini amin aturan panghindo kato tani sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Relationship pasupatan sinamin maghindo ilan sinamin Hinduan. Sabab manu aturan ini estudyante mo bang muka putan na aba kabiyayan. Diyan na maghinang sa mga kamasan kasi mga kabiyayan to na kita ni Rasul sallallahu alaihi wasallam kami maghindo bihayan. Supaya kami mikit to sa law sin uta, biya sindikato kama asa tamay maghindo kato kaputan kita aba. To na biya ini ha. Makapil kita kalagbuan ka to. Lakapil kita kalagbuan. Yurmat kita singguro. Yurmat kita singguro ta. Kita ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panghulmat ng mga kasahabatan. Ibang di kalupahan si murid. Di kalupahan si murid din. Dumduman niya ka to. Dumduman niya. Kasi na kay mo ito ba? Amet din hambok din ang mga tali kaaturan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bimangkibi ka kutanin kuan niya inamin abarabian ang kasiyaiyan. Kuan kaysa in Rasul sallallahu alaihi wasallam mataod aturan sinamin panghindo niya ang waktu ito biya amin dahon niya aturan biya pangasubo. Pangasubo biya so amin hadis araitum in kana fi babi ahadikum lakran yaktasilu fihi kula yawmin khamsa marat ayam kami dararin siya sa kaula-ula hipost ato si Rasul sallallahu alaihi wasallam Patko pataliun ka. patko pataliun masyaallah kita amin Rasul sallallahu alaihi wasallam pataliun kau asubuhon kau may kaini ko na ako so bang ko yan may kaini ko na ako tumali maghibali ko mo kita amin in agama Islam magbiya din yung panghindo kato taniyo si Rasul sallallahu alaihi wasallam awnet yung Rasul sallallahu alaihi wasallam siya manghindo mag-drawing siya dia ini so yung katanya tumikit halaw sinutan yung masyaallah ang kanday sa Rasul sallallahu alaihi wasallam inamin ko lingkat sinamuin amuin long tapang hindo niya din naman hapang hindo amin aturan sinamuin pang hindo bang biya din india mga long ta pasupatan sin estudyante paamuin guru amin sambat ituan ja bangka umin kiaputan haaba kabihan malakbo to dito in effect niya di mo ito kalupahan amin paribakas niya at hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam so in amin estudyante hasin niya biya umuhan tuod umuk tuod biya halaw singkuan niya umo hikarwa amin aturan sin panghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin paakaroon ni hatiranan sin amin pangasubo so bang hatiranan pangasubo magpino estudyante maghiwalikuan maghiwalinutok nila masyaallah damit ka pamukaman nang magbutang magdoy ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab bang gawin kita mo damit yan di dapat tumigao mo Visual aid ka to. visual aid Allah di corrector dia visual aid nakitaan niyo hadis sa upo sumagawa in lagbo sinamin paghindo amin makawakan niyo namarin nakita kun fid dunya kaan nakagaribon aw abirus sabil bilang na in ginhawabaran mo si Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Ibnu Umar sa kaula-ulain ikaw amuin taudakang tauragang halaw sin kau man halaw sin hula asubuhon ka kuno biya di ba hantang sin tauragang halaw sin hula supaya takahatihan marayaw bangkaw sa pama foreigner halaw sin hula yaw kuno ka hinangon mo mga tayo magbubuan ng Islam muna bangkaw biya mga hatulakan magtatuluto marayaw supaya
amuin bang aon katuon mo hula, aon maksulon mo hula, ha? Enak in amuin luto mo yato. Enak amin luto mo maramo matto kakuan. Amuin kuan. Hikarwa. Bangkaw rin doon hahula sin taurugaing, amin biasa pagkaiyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ikaw foreigner, bangkaw rin hahula sin taurugaing, hinamon mo sa amin katan, amin biya din ni kasanyan kayo mo. Biya din ni kasanyan kayo mo, ikaisa niya. Hikaruan niya, makakari pangupamahan na tawag ang panghindo. Hikaruan niya, bangkaw hahula sin tao, di kaw mamaya dumugtol sarak sin uno. Sinamin halaw sin kauman yan. Haaturan sin namin kauman yan. Supaya ko rin makuha, maminsan na. Pasama bangkaw, amin dumugtol aturan din doon, tanto maminsan na lang siya. Mabisa na sadya ka. Ang hayat pindin lang si mga sila ulama, din ang mga pangadyang makawakta, may kita iya si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung tidun niya kaan nakagarib, amin sa kaula-ula kaukuan, ikaw mamaya dumugto sa rakalaw si kauman niya. So, hati niya, bang kau kaya si Allah subhanahu wa ta'ala, maripabunit pa dun niya, ayaw kau dumugto sa rak sinaangin, tiyangangan kayo si Allah subhanahu wa ta'ala, alam si dun niya. Ayaw kau dumugto. Yan, kaya niya. Hikaruan niya, bang kau halaw si kauman, ang waktu makita niyo mga mag-travel dihayan, hagay hula, mga dabi sinsin mo. Ilaw gun niya, di makakon sayan. Ano ba? Hotel dia mga first class dihayan. Kita ko humula ha hotel first class. Comfortable ka. So, mulat pinambok din ang mga panghindo. Amin kamuyan lang tadi ako kung niya. Sumay kita komportable. Di ko makadjari bukon komportable. Di ko ay, lawo unhun tayo sinian. Unhun tayo sinian. Katuntuman ko, nang buk, may imok timeng. Imok timeng. Ako nang buk tao, met po kanya bihayan, na kaurayahan. Kaurayahan. Pagkita niya bihayan, inaw yung mga tamungon, girit-girit. So, yan sumimukti na, ito niya bihayan. May nakulong niya nagbadyo biya, sige ingatan ko tagasintaw. Alaw niya yung Rasulullah, alaw niya biya yung pagtamong. Alaw himukti na yung kanya. Abiyat tumahan daw niya. Niyawat na kulong may padarajat at tutuwi. Pangalan mo Rasulullah. Naunmalong niya. Nahilang si Rasulullah mo hinang. In Rasul sallallahu alaihi wasallam niya, ang time long niya, 2 bulan, wayroon kayo halong simbahin nila. Ngayon yan tulong niya. Disab sa tulong niya kaya. Disab sa tulong niya kaya. Kita, amin, unuel, amin pang Hindu mga tayo mamudpa. Mana niya, in Islam, yari kita piyakari sin Allah subhanahu wa ta'ala, pari pabawasin dunya, ando ayaw tanilinin dunya mga tayo mamudpa. Bangulong tanin dunya, amin, hinangon mo in dunya, may nang persawaban, hikasan niyang kayo mga adlaw mahuli. Hikasan niyan kayo mga adlaw mahuli. Pero yung hantang niya. Pag kau diha dunya, biya foreigner ko piyakaya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin foreigner ko rin diha ini. Hinamon mo yung katan, hikasan niyan kayo mo. Pag kau foreigner hula sin tao hula, di ka mamaya dumugtol sa rasin hula, di ka mamaya ang magisa na rin doon. At the same time, ang enakwan mo. Ang enak luto mo, luto mo. Hasupaya, ini ka mag-survive, dumatong ka pahula, amin magsulon mo. So, bang mo kita ang liha ini, naraing pagdunya ibansin, akhirat. Naraing pagdunya ibansin akhirat. Kita amin, inhingkas sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kung pidunya ka nagaribon, au abir sabil. Atau kang di amin, lumaway-laway sin dapat hayat. Masya Allah. Masya Allah. Haupo hadis, sumagawa, inlaum, sinamin bari bakas niya, haamuin kawhi sin tiap-tiap ang katoring-katoring. Wakana Ibnu Umar yaqul, inkaunan sin Ibnu Umar, magpatumtum siya, فإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. لو سن عمر ابن الخطاب لو سن ابن عمر man kalau ni abutan na sing kabo sindon ay nako mag-expect abutan pa ko sing kwan sin mahal sin mayla at inang nakuluto inang lataw luto so di ta ingatan mga tayo mahud ko agam isla inaming kabuhitan kala law sin magdaraman law sin magsasair law sin shair amuin lang niya biyan, tazawad min at-taqwa. Fa innaka la tadri. Idza janna al-laylu hal ta'isu ila al-fajr. Kam min sahihin mata min ghairi illa. Wa kam min alilin asahinan min ad-dahr. Allahu akbar, min kasir amin kuan. Tazawad min at-taqwa ka annaka la tazawad min at-taqwa fa innaka la tadri. Pagluto ka sinamin paglawha. Dahil Allah subhanahu wa ta'ala, pag mawag mo ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabab mo kaingatan, idza janna al-laylu hal ta'isu ila al-fajr. Apabila lumindum na yung dumum na, di mo kaingatan. Ano? Amoy buhay pa kukusum? Sama, makita nyo ini. To kami, yari rihalaw 5 anyo. Kamu mga magdurong, wayroon makasiguro ka ito kanyo 100% buhay kita ni kusum. Wayroon makasiguro. So, law si Shaib,
tazawad min at-taqwa ka lang nakalatad ri ila janna al-laylu hatta isu ila al-fajr. Mahui pakakaw. Kamin sahihin mata min ghairi illah. Hila sa diri ng mga tao, healthy, makusubikuan. So, niyatay, mayroon amoy. May sakit-sakit lang pagdaram mo. Kaya itaan na dyan, ito na. Ito nagpatod na. Ito na nagpaturo. Wakam min sahihin mata min ghairi illah. Wakam min alilin asahina min ad-dahri. Hila sa diri ng mga nasasakit. Sumagawa, limugay pariha dunya. Muna. Ang nag-happen, tuan Jack. True story ni. Nakuha. Biya Canada kaya, Canada. Ang yung doktor, kuhan siya, expert ba kuhan? Expert hamin ha cancer yan. Bus ang pasyente niya. Ang pasyente niya cancer. Lamukad law bisita niya. Pag bisita niya cancer kuhan, ito ang pasyente niya, na sambilian niya lang niya, di na kolong na tumatas, mga kabulan na kuhan. Na, nagtangis na yung pamilya rin doon biya ini. Samtay, hilan niya, prescribean niya na liyan ubat, ang mga pain reliever, supaya maisin niya pain niya do. Ang pani-instructionan nila sa uning gima, gima yung doktor. Pagkuha si doktor, paaglaw niya na nagdan, na ano naman natausog? Nalidas. Nahulog niya nakuha. Miyata yung doktor, Nakaw, ano ba yung pasyente niya? yung pasyente na uwi pa, biya katahon pa kung nakuha. Kakitaan ka to. Ako din pinag asahan, yun ang minadahan. Hasahin na minadahan. Ang ito pag yan, amin, patient lives, doctor dies. Dr. Dice. Muna. Nakita, yan namin in hikmat. So ayaw ko magpahuli. Inangay pagdunya mo, sumagawa yung pagdunya mo, amoy mahinang muluto, Para akhirat. Para akhirat. So na-balance lang yung mga tema mo po agam Islam. So mga ito yung mo ni Biyato, nakita nyo na yung lusto mano siya. Ikaw makadjari, hitinggalan mo yung dunya. Pag-usaha ka ang dunya. Sa mga pag-usaha mo, kaya mga dakal yung sala. Ikaw makadjari amuin manantili. Amin ko ang yan. Hambok maling sa lingkat-lingkat tapos yung nabasa ko. Atungod sin zakat. Atungod sin zakat. Amin paman sin Allah subhanahu. Kad aflahal mu'minun. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Walladhina hum lizakati fa'ilun. May talaw niya rin liis mo fa'il, kinuan. Walladhina hum lizakati fa'ilun. Manukuha nun, maanahanin fa'ilun, at namin hinamon nila yung zakat. Hinamon nila yung zakat. Ikaw humihin na si zakat. Sa kaula-ula, biya din lang nakapag-zakat mo, magwaisin mo. Sige mo gusto. Suwi ka mag-usaha. Muna. Suwi ka mag-usaha. Supaya ko makazakat si nata. Correct. Supaya kung ubos lang niya, bukong sa diya inti atali mo, kan na ko mag-usaha, sabab ang diya atali mo, ang mga mano siya din nga mag-usaha, wayroon sin nila, mahilang ko pa sa mga makahil zakat kanila. In amin parsubpatan sin amin mano siya. Amat tulong ni makna, hapag-hati ko, may kaiyan sin Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lizakati fa'ilun. Wala inyan lang min Allah ta'ala, walladhina hum lizakati mu'addun. Sa walladhina hum lizakati fa'ilun. Sa kaula-ula, mamaya ko tuod amoy makazakat ko. So yan sa pagzakat ko, mayroon ata zakatan mo. So mamaya makahinang sinamin mo kung sin Islam lima, pag-usaha ka, ang bakaw makazakat. Jakat. So mamaya tindin ang mga Muna lang ka pag-usahin siukat sin sala. insyo kasi sa labi ko. Kan lang ni beta long niya al yadul ulya khairun Yes, tama na. in amoy ini Maghihil. labi mariyo patuhan in makarihil dahil sinamin Hindi sinamin dihilan. yan to. At niya yung mga sila nakauna rin kato. Yan. Makuyat sila yung makarihil dahil sin sila nihilan. Kaya hindi hawak to na to ini na malis ka. Correct. Nakasabot mo ba ito, ha? Aon ang bukalin, katumpag ang bukalin, aon niyat to kaniya. Ang buk biyak mga tausalih, niyat to kaniya. Mamaya siya umingat, bang siya ahlul dunya atau ahlul akhirat. Ahlul dunya atau ahlul akhirat. Law siya namin tausalih kaniya, iya subo niya. How mo kalong niya makom? Ingkarihilan kau atau akan ikaw nagdihil. Mangkalong niya makog, karihilan kau, paan kami ahli dunya. Sa mangkalong niya makog, nakarihil kau, paan kami ahli akhir. Allahu Akbar. Dia ada sinyat tu. Dia ada sinyat. Paan kami ahli Ada akhir. sinambuk hadis sa min beta long niya, hadis kabatan yan ini Muslim. Kun fid dunya ka'annaka ta'ishu abadan. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu abadan. Allahu Akbar. Kita tahu ya. Artinya ini inamin uno mo hagin hawaranmu, intinduganan mo, singgin hawaranmu, tungod paparkala dunya, amo hindi na kau makatay. Hindi na kau makatay. Sa kaisa, bang intinduganan mo hatungod sinaglaw akhirat, besing konsumi on, ini kau mamaid, dahil kain sa dunya. So bang lihat to, lihat yung kari magpawatok hadto sinduwa yun to,
dunya iban sin akhirat sa kaulola bang ka magtaka masin dunya suway mo puspuso ning kaagi-agi mo magpatanam Yes. in pagpatanam mo pasalsin ka unahan mo katindo kunin akhirat Akhirat. Naam. dahil hapal sa sin pagpatanam mo Naam. bihan mo kung namin lang mo asaga in mga yan mawayra-wayan Mawayra-wayan. maguno ka magpareho si mga bahay mo yan magkaginisan di parayaw mo hindi ka ulanan na supaya minsan makusugin ulan makasambayan ka marayaw Correct. tumanam ka makatug ka marayaw bihati namin maksud niya rito at inya supaya rin malupas in katan amin hinang mo bihan natin na minsan abutan ka ini kapunahan dito kaya tunay mo siusukat kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala ipainan tayo bihati maksud Nagkala ka to, ano mo, guro. Murid niya, may taan niya ka to. Alam na ipagbulan sa sinalaw, tala itong mag-usahan sa halal. Tak ko lang na ha. Haayas ito na bulan namin nilang na aking isala. Tinduan isang bahaya. Indirect yung tuhandong na imiyan pag-usahan ka. Kasi murid niya, chef niya ka to. How murid ito yung dapat ito mag-usahan? Oo. Eh, Tuhan na may tanong imiyan, aking isala. Tinduan isang bahaya. Ya, lalo nito na imiyan, at the same time, pag-usahan ka. Correct. May talaw na. Di ikaw lang na makatindog magsambahyang magtamo sa awrat. Yes. Na mangkaw magtamo sa awrat, kaunahan mo suway mami. Na uwi pa mi mo kung mag-usaha. So pag-usaha ka, ba't kung magtamo sa awrat mo, katindog mo yung ibadat pa magsunod. Yes. So indirect lang na. Labiyarin lamang ito nila papamsyo pimanakit. Pakulog ng riski. Isa dito hadya lang na, yan tulay nakaisog dito. Pagsambahayang ka, sa mga sambayang pag-usaha ka. Sa may magtamo ka sa awrat. Na in pagkala lang kasin kita mano siya hakatan sin kahiwal paghiwal takatungod sin pagkala pag-arama suway ra kita maglugto Siya maglugto ka naman. but kitaon sin Allah ta'ala ka to hinang minsan in paglawag mo sa Diyos sin usaha ito paglawag mo hadya amin niyat mahasupaya dumayaw in kahalan mo ha laon sin nini paghula-hula mo karena sin Allah subhanahu wa ta'ala ibadat na rakula oh ibadat sa rakula so dahil dito hayad to sadya yan lahitinog mo pa yung daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala mapatot mo to di tinggalan Kifatul Muslim. ito na nauus ka tani namin amin amal laon ka nakipon mo katantan Amo na to. liha nakita kami sa naon laon sinambok alim liha ayaw niyo talia, intaw mag-usaha. Inyaw lihilan sin Allah ta'ala pahala. Lihilan pahala. Pero intaw mag-iista. Imaksud niya mag-usaha. Dahon niya patabo. Hirakan niya. Bang inhinang niya tukar na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diyaran niya pa ista. Nakahasil siya simbayan. Sampay sinaminta o namiyad to. Lihilan pa siya pahala. Kasi si man nang imano siya, napasan nang imano siya, parang naghihilpa to siya, nagbayan. Nabiyalin na bang siya na ini nag-usaha, why na siya nagpabayan? Na, Masya Allah. Amo na ito katawan, bitawan katawan jaman na ko na saya siya. Saya. Saya siya. Mukha niya upat ka niya, sampay pa pagkain. Kita na sabot mo kain na amin akimis sala. Akimis sala. Ang lakas sa kumbukta alik sinambok alim, akimis sala. In akimis sala lang niya, pagpatindog niya na sinasabot niya. In kataan lang nga mano siya yan, na-involve sa naging kataan. Ayo. Na-involve lang. Involved ka talaga. Na-involve yung partner. Di hama rin katawan. Oo. Na-involve lang yung partner. Yung magtatanong. Sarap, in tanungan mo. Dena koton. Hindi ko to. Dena koton, hindi siya nagtanong. Correct. Farmer. Kala. Farmer. Kala. Before mo na hinagmang na badyo yan, maghadat ka, magtatahi. Pagtatahi. Hadat ka magtatahi. Maghablod na isa. Maghablod na isa. Alam mo din tayo rin. Alam mo din tayo rin. Sampay si Facto. Sa factory. So sa akin is sala na-involve lang iya mo ipagbar mula sin dunya ka tama. Ipagbar mula. So wala nagpunta sin akhirat yung Uy, mula sin dunya iban sin akhirat. Masya Allah. Namura ko man katawan si Sharat, hatin yung pagdunyan mo, karna sa nakirat. Karena sin akhirat. Karena sin Napasal mo na muna, di mo mahinang, hindi akan kayo mo, karena sinadlaw akhirat, bang di ka lumabayan niya. Sebab doon ka magamal. Yes. Doon mo niya, nasuway mo sa kapon, inlugal ang pag ini sakapan mo sin susungon. Ang kanay sa katawan, at doon niya, mazra ato nila. At pag nilang manadya, puso mo yung bunga, dito daw. Ito kami. Ang kanay sabihin, aon nabasa ko rin sa bambok,
ini himumungan si mga sila ulama. Amin tungod pa mga tao amin himinang dosa ba? Pa Allah subhanahu. Lumanggal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Insya ng lang dihan. Ibot-ibot kanyo. In kita piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan singkatan amuin views kay mo din Allah subhanahu wa ta'ala. Wayron din kato ang sulang uno-uno. Na banglaw niya ba't Isan yung pagkalita pa niya, mayroon na contribution na ka. to. Labanglaw niya ba't imaksud makatalik ka magmasyat. Ayaw ko magmasyat halaw sin dunya sin Allah ta'ala. Palyabhas Allah. Lahat ka ro kaing pagmasyat. Pagmasyatan. Bukod gumis na bukod gumis. Labang so pa malong niya ba't ikaw tuod biya mga ini makasandal. Ba't sumay ikaw tuod sumulang katuhan. Hilang kau sin masyat. Amin sa kira-kira kasandalan mo inisiksa Sisas sila. lang lang. Ha? Amin kasandalan mo inisiksa sila Allah subhanahu wa ta'ala. Napalagyan niya ng Allah Ta'ala. Esbiro o la tasbiro, sawa o malaykum. Nakita ko yan. Hangkan na, yung mga yan, subay na tuod kita ang hindaran, nangangayok kampo ng to. Amo na. Amin sa kira-kira, minsan kita nakahinang lusa, bukon kita nagpuunan. Musa ako imena kulong ko, bukong kita nagpunan, amoy naakaw ko iblis noon pa amin hinang ito. Bihan. Ang na, amok din ang mga biyayta sila sa Rasul sallallahu nakapaghamatukan sila iba ni iblis siya subo niya. Bang unutuling kabukaan ni iblis. Ha, mga bariman, natawa ha Muslim. Dong niya dua. Dua yung kabukaan. Amo na yung sahada tayo. Inabuo. Iban istighfar. Kawa siya ka. Mabuka. Diya. Diya yung harwa yan, bang kau makayan asyadu an la ilaha illallah. Diya siya silya ko simpundang mahit. Similawak siya to, manay ko. Lamik yan istighfar. Pasal mo na, di na siya makakawahan to. Di na. At sa milbiya may itaan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapaan ko to sila yun. Sa mo, sumalawa, amo rin di ko kahapaan, amo rin mga muklasin. Nahamok lang hamata ihlas biha, bisanin taon na saan, nabang siya magtawad pa Allah subhanahu wa ta'ala, tayo maun sinta mo, wala namin. Pangayon niya Sa ka. kaya ingatan niya kat mga meta sinabi, at ibu binadan, di ka madalang pala. Yung taon nagtawad yung pardosan, ya, das ko. Amo yan, di namin mahal aking magkataan. So magtangi si Iblis katuan, kaya naman sumasulsabi ba yung katuan, ang kanina siya ay sulsabi. Sa satun niya magsamayang, sa satman kuran siya. Pagsunod sa hawi, yan doon ay siya manglaman mga wayera post doon ay siya pagsasapukan. Unuin kuan, unuin yusal pakukusin siya ita. Yan yung katuan. Lagi, amo ni sa hawak. Sa hawan, ayan. Sa hawak. Doon siya nagpawang katuan. Law si mga mananapsil, timuro man in ayat para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin. Walladina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarallah fastaghfiru lidhunubihim wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Lihay niya niluhalak ni syaitan. Laway na law niya. Oh. May na law niya. May namasukot na lang. May na masukot na law niya. Lalaw sila di sa ikaw malumi masusa. O kama kanila in sa hawat nila. Li sila law niya mga yukang. So lawang sa hawat ka. Law sinambok alim. Law sinambok alim. In sa hawat mo law niya, mabaya ko magtipunsin. Sihok na rin halal at awari. Kaya mo din ata. Sa indakan kayo mo sinsara, al-infaq fi sabilillah. Al-infaq fi sabilillah. Amat yung pangontrolong niya sinaming sahawan. Sinaming kuwan. So, kita aning lingkat mga tayo mamut ko agam Islam. Sinaming panghindot, sinaming agam at kami. Masya Allah. Kana sa wala to, kita mag-ingat. Wala makaliw nga ilmo. Okay, Sa babing ilmo, amo at magbatok singkatan hikakugdan sinamo ini Muslim pagkaamuhan bihan. In paranan nito makapagtawad pasal si ilmo. Kaya hatihan niya insya ini mamaaf sila Allah Ta'ala. Misan biya linim bugat sinusa niya, maapon siya, bang siya mga yukampunan pa Allah. Kasi panghati niya katuan. Kasi panghati niya. Ang kanya katuan niya Abu Hurairah, samput niya naman, lifakihin wahid. Asyaddu ala syaitan al-abid. Tao makahati aja hukuman salah sintuman. Labi in syaitan kasi pila manasat ka na rin silang ibuan. Kita pasal katuan in abid, malangguin lawang surat si syaitan manasat ka niya. Pagka in alim atau kan faqih, kataan sinamon susuran niya katuan, mablang magtuloy. Kataparan magtuloy. Makikot inda ang suran niya mo, ka mga faqih. Yan kan nasuway sa mat mo katuan, ilmo rin makawakan niya.
Lampay no kuan inamin long tahi iblis pangdi kuan-kuanon mo indusan niya. Bukon mabugat. Bukon mabugat. Bangli kuanon mo katud biha. Wala siya sa musika na. Pasal mo naman na bang kita mo istahon mo bang magtuka ka apo na to Adam, mas mabugat hinang sinapo Adam doon sa. Sa mo na siya liyang ibang sinasawa ni di pasukon pa ini kahoy. Labo kung sadya sila si Muki mo Simon pa siya. Simon pasingkuan. Nagpalari pa siya So, sa kapag masya. suok sadya Asal doon sana. Kasi mo Simon pasingkuan. Nampay ni Iblis, uy, sinakahinang kuwan, takambol na dyan ganyan. Aba, wastak ba? Wala ba? Wala dyan nagtaat patuhan sa nagtakambol. Nagtakabol. Law sinambok alin diha ini. May talong niya yugat in amin do sa singkuan. Sin iblis. Long niya lian lang iblis kad raddal amru al amr. Yan Na. na. Amin daakan singkuan amat yung siulang niya. Siulang. Amat tulong ning kuan. Raddal amr. Di amin pagtakabon na. Amun nan dito. Ana khairu minhu. Khalaqta li min ti wa khalaqta li min nar wa khalaqtahu min tin. Amun to. Raddul amru al amr. Amin gay ka sin Allah taala kiwan niya. Siulang. Siulang niya. Nakita, yung mga takambol, pagkakitaan ta. Mga anak, daakon sinina niya, tawama niya. May talong niya ko dyan daakon. Kung mo yan? Amun. Iyan to sila, may tali pagdaakon. Takambol yan to. Yeah. Adapon, uno yung daakan si Maas niya, makuyag silang si Maraak. Oo. Makuyag siya subay. Oo. Allahu akbar. Biha, lawi-lawi na mga aon biya mga doon haon ini pag-adat. Sabi min kato, bilis na yan sing kamaasan tapi ang hindok kato. Yung makulang pamakulangon, yung manghud pamanghud. Kung babiyad to, na, bang mo na agaw, in suko sin makulang mo. Doble in suko mo. Doble suko. Adi ajawod. Pasal mo na, suko sin makulang mo, ikaw na naghidma. Suko niya suko sin, nakawa mo kayo. Nagawa. Na. Kita mo yan. Pagkawala na hinang. Na, ina ko lang dito ilmo. Correct. Ba't bang niya kihatihan, so siya makuyag. Kuya just man. Biya, tangka na lang ko, suwera to kita mag-ingat. Suwera to kita mag-ingat. So babang niya kaingatan ni namin kalagbuan siya to, agaw niya. Amo na. Agaw niya. Amon lang niya ako ni himinang. He continue tayong kuha yung hadis. Okay. Continue sa hadis. Lamilong sin Ibn Omar. Paida amsayta para tantazil sa baha. Wa iya asbahta para tantazil sa masa. Wa khud min sehatika limaradik. Allah. Take advantage. Reaktor lah. So isu ka to ini di masakit. Correct. Amo na. Isu ni ka to tadi masakit. So bisa ning kalas sakit na sa sakit na saon. So isu ka to tadi masakit. Long sin. So hindi ini wasiat ka to tani Ibn Omar. Padpad ko makuan, makusog yung baran mo, usala yung kuan singkuan mo. Hari pa watong. Hari pa naman tingin kasakit. Amo na. Sa mapang ko na sakit na, yato na ko hata singkuan, Bisa na kumain pag ibarat. ano ko mag-ibarat ko yun na. Baik. Meron na kuan. Na, bihayaon, makuyag na yung mga senior citizen. Sa babataw ni discount. Manaon. Sa discount. Oo. Kaso mga bang nila kihatihan to matan si bagyan ng discount? Ha? Muna-muna man kao senior citizen, discounting na yung umur mo. Discount din mo. Discounting na yung pangatod mo. Oo. Ha? Discounting na yung pangdungog mo. Ingkatan sinamay ni kapanya panalam simbaran mo, discounted na yung effort nila. Discounted na yung kuan din. Iniwal nila katang daw. Correct. Naku kung saan tumakuyag kita mong discounted bang kita mami. Yung mga uwat yan discounted. Sa among taliuntay namin yan to, discounted yung katan. Ay naam. Kumo na yung kusog mo rito hato katanta. Bihan. Naman jari namin nalukpas waktu ato. Kaya ba yan? Pero to subay ta amin katsangan kubiran ni namin Correct. ini nalukpas ito. Sa kainuaon pakabuhi, amang tinurulun ko. Bihan. Supaya maka-cover up bakaw simbiya mga kulang kawos dito ako nito. Bihan to saya. So insan maksud ka to magtawan pa kita siya ng Amo na. Tumaban si namin kasay. In kita ini, katanin lawan din stages. Amo na. Lawan din kata. Way unya di kita lumaway ng stages. Stages of life magtawan. Stages of life yan. Saan yung kuwan na bihayan? Matay na ko, matukaw. Okay. Masakit na ka, mamatay na ka, ay doon na ka. Kaya tulong sinib no Omar, Wakad min sehati ka lima ratik. Ay pagsabdiya mo, before ko may masakit. Wa min hayati ka lima utik. Angkad na mo naman na piya una dito yung sakit. Sa bukon yung masakit namin tao maasad. Yes.
Aon bata ba ko Sakit. kasakit. Pananamon sila si masakit diha. So paya makarealize sila Yes. in ginhawaran nan bukon sila in nagkakapot. Aon nagkakapot dugay Amo nagkokontrol natural. dugay. Yes. Bihad to. At sa pagkita ng contour, Na. naway mo sa mabay masakit. Way masakit, way. Way masakit. Biya daw si Luigi K, pagkita nag-control, way mo sa miskin. Ah. miskin. Way mo miskin. Way mo Nabihad. miskin. Isu mabay mamiskin ka. Isi mabay miskin. Isi mabay Naman din miskin. subay apason sing kita. Hawak to kita. Kuan may bago ni dilan sinalaw ta sakit. Ha? At piya tumtum Kaya ako. tumtum. Pasal mo na yung mga sakit ini. Ang buok ini day nga mga hikmat sinallah subhanahu wa ta'ala. Hangtad kaurilan sakit. Ba't kawian sinallah? Yes. Makabalik ka Makabalik ka kaniya. Maiya tong lain ka Yes, kunado. wala ka na. Parsupatan mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Now. Inna Allah ma'as sabirin. Mm. Bang mo yato kasabaran, na isin makasabaran mo rin taon nakahati. Amen. Taon pang natin yan. Mm. Na inamin, wayong kasabaran, mamahagya asan, mamisaraba ya. Sa biyag. Oo. Among ligaw lang. Mamong ligaw. Mamong sina long season. Nasa, amin aon pang hati niya, may nang pa kaniya sa bil, minsan siya nakasakit na. Mahinang nga to amin pabor ka niya. Pabor ka niya. Mahinang nga to. Amal dakula. Amal dakula ka Amal niya. dakula. Amal dakula ka niya. Na, bihad din ko. Ang pagkatuan, inamon bariman, nag-ibarat siya lang kasamuan si baran niya. At walang ta, aw ni hinang nebe ta sunna, ta kawan dakan sa Allah Ta'ala. May-maintain niya ba katuan? Oo. May-maintain niya kasama si baran niya pa, iwan kalasig niya, Mm. iwan sinamon na mukim siya yung siya nila. Yes, yes. Mm. Hawak to, di na siya makahinang, sin mga hihinang na kabiyaksahan, para sinasakit na siya, Mm. at tawakan, wala sa ron hula, traveler siya. Oo. Masira hi-record ka niya, ang Yes. sinabi, Oo. biya na siya nakahinang. Biya na siya nakahinang. Minsan siya raw tabi ang mga, di away nakahinang. Di nakahinang. Pasal, Isulat niya to ka niya. isulat na kanya. Pasal kamabiyaksan niya. Oo, kabiyaksan niya Panginoon. Tama na. May tanya na nang. Pasal aon uzon. May Oo. nasakit na siya. Kung Oo. kanawan namin din hinang ito. Yes. Isulat ako ninyo kanya. May tanya namin niya. Sa pagtulak-tulakan siya. Yes. Amo yan to. Na ang kana sa Batan Tura, din itungod pagkala, pag-arama. Ini pagpatungtong ko mga sila naghihinang haupis at mga haparinta. In kamatauran sin naghihinang haparinta, amura kaingatan nila bista kung biyanin asit. Diabetes na. In liabilities, di sila magtali biyan in liabilities. Asit sa dyan tiya tali at daw. Nayadtot mga kataw-tay mga di man dyan lupahon na to in liabilities. Subay pa pag-balance. Kapag balance. Bisan katuan ng negosyante. But- Di siya may ang negosyante. Ito Kita mga kawan. hari ng duway. Yes. In asset, ini dunya. Oo. Yun. In liabilities at daw. Ah, Kita ko yan. Nabang mo yan ang si pakadegyawan mo, iayupot mo. Tama. Mayroon na namin susungon. Correct. Oo. Ang kanda suwa yung dua yaon. Ayun. Oh. Masya Allah. Kanda bang kihatihan mo yung dua ini, asset iwan liabilities, amin mga tao, nangahal ka pag-agama, bisan kakunahan sin Allah Ta'ala. Balikat yan ni topic Oh. ako next month Oh. inshallah. Bisan Asset liabilities. kakunahan sin Allah Ta'ala amin quantity sin ilmu. Hindi. Sa quality. Quality. Quality sin ilmu. Quality. Sinambal mo ka. Oo na, sir. Sinambal mo. Nabihan. Correct. Ang kana subay in mataud tumtumon mo in liabilities then sin asset. Sin asset. Sabab in asset hibugit mo riya dunya kata. Ano na? Hiwin mo kata, hiwin mo kata. Ikawin mo yung kata. Ikawin mo kata. Ikawin mo kata. Amo rin liabilities di maramo. Amin baita sin Rasul, bang matay na anak ako sin Adam, dahon niya sa pagpakubulan, Oh. makan kanya to. Oh. Amal niya, lasya niya, pamilya niya, iwan sin Alta. ata niya. Oh. Na indoy ni magbalik. Magbalik. Amo ron yung kawin. Amal dahil marat. Sampay alam ko Sampai muna. alam ko ko. Sampay alam ala dyan to. Amo natin. So, mo rin ang katuan mo na para sa kanya. Namo ron mo na. Sabi niyo, sampay po Sampai para alam sa kanya. ko. Pagka hindi yan, ito biya. Ari tumalaw sing kubulit to, amin ali sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ati na amal niya, ang matulakan niya magparagbus. Ay, malingkat. Malingkat Oo, daw. mahamo. Mahamo. Nadamig kaya ni sa magkuhan. Damik yan. Dahil sa Mabaho. Mabaho. Ang pain kampo mamin masuok yan. Oo. Aw nagtuko siya bunalin lasa. Correct. Doon siya bunal. Siya matang pagkadyakan ta. Inkuan. Aun pa maghimumungan. May kay sablong niya. Siya pa yawnin piauna. Bang bisa pa kung na yawnin piauna. Ha? Haroon pa katuan. Oo. Na aun yan di mato. Dito man ako bulbihan. Binggil sinamog bihan. Namba na makasunod. Limakso. Hindi na puting na katuan. Bunbun na.
Nainton mo pa mga Allah. anak biya. Ang tingnan na, si Milawak biya. Nah, isyo na ba yung mag-usaha ka, ini ay bukong doon ilasan niya kanama niya, at tawa kanina niya. Pasal to in kaya alasan niya ama niya, pasal sila may mag-usaha. So alta din kalasan, bukong dama. Pag kita kau katuan na, ako ki-obserban ko, mamagpamukul bagay niya. Dama na sa o. Kakitaan ta, uusado kita mo lang may katanga. Ito na araw na magpiksa sa mga kukul niya. Sampay sin anak mo, asawa mo, o pangtungod, bulaw na siya mo. Gimiik siya ng Yeah, mga to. gimiik. Dasukon naman. Dasukon. So, bayan ko magkawa mo pa siya. Kaya wala to. Doon na kolong na. Ha? Yan to, nag-isip na katambihan ka. Nagkaroon ko pa nagmano siya. Amo na. Kaning kay ba na niya, min mga hinang nila, busukan pa yung tubig. Busukan pa yung tubig. Aso pa yan dumasok. Dumasok to. Hindi na kau magkakalit pa ko. Nasimento pa si Kaya Banatan. Way na to. Way na naman po. Correct ko. Tamen. Allahu Akbar. Na isang biyat to biya isa na. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Mga parkala ini malingkat din namin mga discussion mo tao din nakawan kami pangadyan alhamdulillah. So mga tayo mga agama Islam ito na dimugtan ni mga pangadyan inshallah subhanahu wa ta'ala in kami nakarihil kaniyo amin mahinang taniyo luto mahinang taniyo pagduman then diha dunya sarta mahinang taniyo luto pagadarat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Tutub dito na sa diya ang dua kita ni patuhan tayo Rabbul Alamin amin ya Rabbal Alamin alhamdulillahi Rabbil Alamin assalatu wassalamu ala rasulil amin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma hadi ahwaluna bayna yadayka wa anta فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magbalik kami insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ubus saja mag sambahayang kita ni Isya. Okay. InsyaAllah.